paano i-relocate yung mga informal settlers. So far, ma'am, ngayon, kumusta yung kondisyon ho nitong dadaanan ho ng railway? Meron Opo. pa ho bang informal settlers tayo? Meron na po. Ongoing po ang relocation niyan. In fact, meron po tayong, yung gaya po na nabanggit ko, yung mga naka-target po sa atin for 2026 and beyond. Yung mga projects po from NSCR, N2, ito po yung mga tinamaan ng infrastructure project. Ito po yung nire-relocate natin doon sa, gaya po sa San Fernando View at sa Casa de Angeles po. Pampanga area ba yun, no? Yung mga binanggit mo yun? O Po. Bulacan? Pampanga area? Pampanga area po ito. Pampanga area. Opo, wala na po tayo sa Bulacan dahil yung Kalumpit segment and Malolos segment ay nakuha na po mismo ni Kalumpit LGU. Ang challenge po niyan, ang major challenge po niyan is the funding. So kami po ay nakaasa lang din po sa funds na binibigay po sa amin through GAA. Hindi po natin matutuloy ang isang project kung wala po tayong funds. Ngayon, dahil challenge nga po siya, meron po kaming mga ginagawang solusyon para dyan. Nakikipag-coordinate po kami at nakikipag-collab sa ating mga infrastructure agencies gaya po ng DOTR, gaya po ng nabanggit ko kanina, at saka ng DPWH. Dahil sa kanila po, sila po ang may funds na dinadownload sa National Housing Authority for us to implement the projects po. Ganon po yun. At alam niyo mga kaibigan, sa usapin ho ng pabahay, diyan ho pumapasok yung tipong, sige, may mga apektado ho tayong mga informal settlers na tatanggalin ho dun ho sa nakasanayan nilang buhay. Ang usapin dun sa paglilipatan, paano i-consider ho yung kanilang living condition, kumusta ho yung kanilang quality of life. Dito ho sa mga na-identify ho nating lugar na pinaplano ho natin ng gaano ho kaposible na yun hong mga kasagutan ho dito ho sa mga tanong ho ng mga maralitang Pilipino. May buhay ba kami dyan pagka kami lumipat? Ang National Housing Authority, hindi lang naman po nagtatayo ng mga pabahay per se. We make sure na complete po siya. Isa po yun sa mandato namin na yung continuance or yung sustainability ng livelihood at kumpleto rin po siya sa community facilities para po magamit at mapagsilbihan ng buo ang ating mga beneficiaries.